kami. Dito na ako. Kekam din, parang kamaning pipiling. Kagbalita, kabarangga. Sina, mga kalam nito'y kagbalito. Pero kasoy, kasoy. Hindi ba? Yes. Pababa ba? Pababa. Akakit kong masaya sa di barangay titik. Hanggang kalulong kami po, masaya pa mas alang pera. Problema kakalingan niya, basta't masaya yung pamilya. Alang problema darating, hanggang kaluluwa mo masaya. Kaya kipitik sa salita, akakit mo niyang masaya. Amasihan ng pera, masaya. Masaya, pineda sa'yo mo. At atin mo, itang iso ang alang-asyon. Sering pamangga, barangay namin pipitik. So down, kiling. Akakit na kamainin at yung Saudi. Akakakang masaya, masaya niyan sinayin. Malulong din pamilya, pera nga pakurin keti. Uling kalukuran din anak na, at ikapatan na at hula. Ang ipo'y walang eding manliyang na. At pilit mo naman isesprego, ang pagdebong palaw, malaking atwa. Kaming atwang di ka naghanap, kanyaman din bibigil. Barangay bibigil, Sandarita, Pampanga, Setang. Gini-gini ba? Giling, yan. Gini ba? Kain na giling, mana na. Yan. Ayan, giling. Ay, no. Pakinggan mo. Masaya, pamilya. Pamilyang Pineda. Ayun. Jadi Sandarita Pampanga, masaya sa lulu, alam problema mga laga. Atin man niya po masayang pera. Niyarin, hauling, nesayaya, nilabaya ko, kakain din. Hauling, nesayaya, kay atin. Sulit na ka, imbes ko sa natatang ka. Yan. Alright, thanks. Okay. Pagal.
Nakapilpil pala siya. Ang laki ang pilpil niya. Tali men. Tali ko po ito. Yesa, Saragosa. Uy! Sinabi ko alam magkakanak kini. Kamuin. Ilabdas ang tumira ka mo. Hoy, kakuyan! Thank you.
sa Alambaro, mapali po, daradiretso na kayo po Mandilo, atin na po makalelen timba, Pondano. Na kotang dapat kan wala tambaro. Tingaliwa po Mandilo na la yan. Yan ang bisa bitaw. Ay, yan pala. Bacoloro, Santa Rita. Bakit bang nagiyan ng buhay ko nito? Walang hindi ko nagawa, bakit ba ako? Kamatayan sa tulad na sa langit. Pagkaluan namin para sa iyo. Saan ay tumeda? Kasanay natin nakain na ay ang tanging pinagpala. May lalang dito sa balang lupa. Sino makakala? Sino ang makakala? Mga tumeda? Ato lang kamli. Nyaman lang ka ng pagawa. Manyaman lang ka ng pagawa. Bakit malungkot kayo? Tangle ka, tangle. Lagi, malungkot kayo. Lagi, malungkot kayo. Dapat masaya. Ay, kaya ka. Happy birthday, Buddha! Maganda Buddha.